Nuksana sa publiko ang Japanese tunnel sa Kitwinan Hill sa Barangay Tinago, Kamalig Albay, kanakaaging Lunes, Enero 15. 37 meters ang laba kay ni, 2 meters ang hiwas, asin nasa 3 meters ang langkaw. Susog sa istorya, ginamit ang tunnel na inibilang kampo kan Imperial Japanese Forces kang 1940s o kan World War II. Pigsasabi man na mga Pinoy ang nagibo kaining tunnel. Sigun sa tourism officer kang Banwaan na si Jed Villanueva, antes ang pagbubukas, 2 taon man ang sa indang naging preparasyon. Arog kang pigkondusir nindang extensive mapping kan tunnels, renovation kang entrance tunnel, nagkaigwamanin assessment asin dry run. Siring man ang paglinig sa agihan asin palibot kay ni. I-connect lahat ng mga tunnels dito sa Kitwinan Hill. Pero siyempre po may mga challenges pa. Number 1, kailangan namin ma-convince yung mga private lot owners na payagan ng local government ng Kamalig na i-open ito for tourism. Number 2, kailangan natin pasukin ito at matignan kung ito ay safe for tourism activities. And number 3 po, kailangan natin ayusin yung trail muna for safety. 28 tunnels ang posible daang makuha digdi. Alagad sa rupasan ng tunnel ang pwedeng pasyaran kang publiko. 2 ang accredited digding tour guide kan Department of Tourism. Mantang 5 katao ang pwede sa nadigding makalaog. Maganda din yung pagiging pag-guide dito kasi kumbaga hindi mo lang napapractice or napopromote yung historical na meron dito, o history, yung cultural value na meron dito sa Kamalig, kundi kumbaga na-experience mo rin na talagang yung ma-boost yung confidence mo in facing different visitor and makilala talaga yung kumbaga banwaan ng Kamalig. Kasabay kan pagbubukas kay ni, may makukuaman digding Visitors Information Center na isinusog ang disenyo sa Shinto Shrine kan Japan. Sigun kay Villanueva, makakatabang ang pagbukas kan Japanese tunnel sa turismo kan sa indang banwaan. Makakatabang man iningan ni magkaigwaning kabuhayan ang mga namamanwaan digdi. Tulong po itong cultural asset namin na World War II tunnels kasi po makapag-attract ito ng mga visitors sa atin, lalo na po yung mga foreign or yung mga Japanese. Kasi po based on our record sa opisina, may mga Japanese tourists na po na pupunta rito sa Kitwinan Hill para po tingnan yung site and then para mag-pray and then kumbaga mag-offer sila ng prayer sa kanilang mga yumaong kasamahan or kapamilya na namatay po rito sa Kitwinan. Para sa mga muyang magbisita, bukas po na alas 9 nin aga hasta alas 5 nin hapon, Lunes, Sagkod, Domingo. 100 pesos ang singil para sa guide fee, asin 20 pesos para sa environmental fee. Para sa mga baretang tatak Bicol, may Arango.